Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ang hirap din pala po no ng napakaraming mga options. Na-realize ko lang po, sandamukal po yung pinapanood ko at pinapakinggan ng mga podcast. Nalilito po ako kung kanino na po ako maniniwala. Wala lang, gusto ko lang i-share. Okay. Ano lang, isa lang. Kasi, bakit ba? Bakit pa kasi nakikinig sa iba? Chares. Tapos, Bakit ka ba nakikinig kasi sa iba? Para hindi ka na mahirapan, di ba? Kung gusto mo ng kung gusto mo ng sapak, na may konting sayan, na may konting baka may matutunan Ayan. ka, tutok na sa Kumikinang Natambalan Tama. podcast. Available on Spotify, di ba? Hindi, pero gets ko yan eh. Dati kasi parang konti lang yung choices sa napakaraming bagay. For example, nung araw, ayan na naman po tayo sa nung araw. Nung araw, pagdating sa mga restaurants, ilan lang yan eh. Konti lang siya talaga. Tapos, yung mga nasa ibang bansa na mga restaurants, walang mga fusion na tinatawag noon eh. Wala. Hindi naman uso ang samgyup dati. Walang mga kuri-kuriya na makakapasok dito. Tama. Mayaman lang ang nakakakain sa Japanese restaurant. Yes. Kaya natandaan ko dati, Jegs, parang nagtatrabaho na ako nung nakakain ako sa Japanese restaurant. Kasi parang meron akong feeling lagi na pangmayaman lang siya. Kasi siguro lumaki ako sa mundo na never kong pinapasukan yung mga Japanese restaurant. Kasi iilan lang sila noon. Tapos yun nga, mayaman lang yung nakaka-afford ng mga sushi, ganon. Default kasi sa atin pag sinabi mo yung mga Japanese, Korean, talagang mahal talaga siya. Hindi ka Correct. makakapasok. Kaya yung pinaka-Japanese natin dati, yung noodles na Na yung basta may... basta nakasulat lang made in Japan. Yun na yun eh. Yun na yung pinakamalapit. Oo. Kaya Kaya nga ito naalala ko rin din yung yung kasagsagan pa ng yung mga nagsa-Saudi. 'Di ba pag galing OFW yung Blue Seal Ayan. na Yossi. correct. Oo, tama Diba? yung Blue Seal na Yossi. Kasi nga, hindi naman siya dati nakakarating agad Oo. dito eh. Plus, I don't know kung mas mahal lang talaga siya or hindi lang talaga natin Pero afford. Basta, pareho lang yung pares lang naman. Totoo. yung seal lang yung nagkakaiba. Totoo yun ha. Oo. Bilang Yossi girl dati. Totoo yun. Parehas lang sila ng lasa. Yung sinasabing Blue Seal. Totoo naman eh. Yung seal lang yung nagkaiba. So wala lang sinasabi lang namin to kasi gets namin yung feeling na ang dami ng options. Minsan nakakalito na siya. 'Di ba? Kapag pagdating sa podcast, yun yung sinasabi niya, parang ang dami niyang pinapakinggan, so nalilito na siya. Kasi kung masyadong maraming information, talagang overload Maingay yan na. eh. Oo. Overload yan sa utak mo, Oo. parang, alin ba akong maniniwala? Plus iba-iba yan ha. Ultimo nga itong nanotice ko eh, pag nakikipag-usap sa mga lawyers, tsaka sa mga accountants, ultimo nga sila, naiisa lang yung field nila, iba-iba pa rin sila ng ng atake. Iba-iba pa rin sila ng iba-iba pa rin sila ng atake. Merong general na pare-parehas pero iba-iba 'yung atake. Ang gusto ko lang sabihin sa iyo, totoo nakakalito. Hindi mo na alam kung alin ba 'yung tamang quotation, hindi mo na alam kung alin na siguro
kung may mga nakakapagpalito sa'yo, i-start mo na silang i-eliminate. Yes, Tas i-trim down mo i-trim siya. down mo lang. Oo. Piliin mo lang yung iilan. Kasi totoo kung halimbawa 10 yung pinapakinggan mo, 12 yung pinapakinggan mo, nakakalito talaga yan Oo. siya eh. Lahat yan may mga kanya-kanyang galing. Oo. Lahat yan may mga kanya-kanyang opinion. Ganon. Yung supposed to be yung pakikinig, halimbawa, total na pag-uusapan natin yung podcast, it's supposed to be yung parang kumbaga, ayon nga sa data, di ba? Parang pahinga. Correct. Relaxing Oo. experience So, siya ngayon parang para sa'yo. nai-stress ka. Correct. So, kung nasa-stress ka, di ba, hindi siya nakakaganda. Oo. Supposedly, kaya tayo pumupunta sa isang lugar. Kasi para mag-enjoy, mag-relax, matuwa. Oo. Kung ito yung pinupuntahan natin, mas nagbibigay ito ng stress Oh. kesa pahinga, ba't tayo nagsistage dyan? Tama. Diba? Pero ito talaga din yung default nating mga tao in general, magrereklamo ka pag walang option. Correct. Pag ang dami namang option, magrereklamo Nagrereklamo ka rin. Totoo yan. Totoo talaga yan. Basta yun na lang ang sigurong gawin mo. Piliin mo lang. Mag-categorize ka kung alin yung mga... Meron yung favorite ikaw eh. Oho. Diba? Kunyari, napakaraming option pagdating sa restaurant. Meron ka pa rin yung laging pinupuntahan o meron kang Oho. favorite talaga. So, yun yung mga i-retain mo para mga Ayan. kaibigan. Parang Pwedeng marami sila, Oo. pero meron kang yung ito lang talaga yung pinagkakatiwalaan ko. Ayan. Ito lang talaga yung isasama ko. Oo, Ganon. kasi itong isa medyo nag-i-splok Correct. Meron kang kaibigan na talagang Correct. kung anong pinag-usapan nyo, hindi talaga Hindi lumalabas. lalabas, ganyan. Oo. Tapos meron kang kaibigan na kapag ka nakausap mo siya, pagkatapos ng usap ninyo, talagang gumagaan yung pakiramdam mo Oo. or meron ka natututunan na Ayan. bago, ganon. Oo, kasi may mga tao talaga na hindi kaya mag-handle ng sikreto. Meron ganon. Diba? At meron din mga tao na hindi kayang mag-handle ng pakikinig sa problema. Oo, ha? yun. Ayaw nila, Nabubwisit na. nabubwisit sila or ayaw nila maka-absorb. Oo. Kasi pag nakaka-absorb sila ng problema, hindi nila na-handle. Sila mismo nagkakasakit. Oo, naapektuhan sila. Correct. May kaibigan akong ganyan na alam kong hindi ko siya pwedeng sabihan ng kahit anong klaseng concern kasi nagkaka-asthma siya pagkatapos. May ganon. So, i-eliminate ko na siya. Ibig sabihin, hindi ko siya ini-eliminate bilang Oo. kaibigan. Pero, siya yung pagdating sa ganitong klaseng problema o kaya kapag ka meron akong gustong mag-rant, hindi sa kanya. Oo. Ina-asthma siya pag nag-rant ako eh. Pag mga Oo. ganyan kasi may yung karakter na may pagkaaso eh. Ayan. Hindi kasi yung mga aso mapapansin mo kung anong energy ng owner, Totoo. ganun yung nanga-absorb ng aso. So kung anong ugali ng talagang owner, yun din ang ugali ng aso. Ayan. Mapapansin mo yun Aso talaga, pwede bang yung anak? Di ba ganun? Pero sa bagay, ang mga aso, para na rin nating mga anak. Oo. Totoo yan. Kung halimbawa nervyoso yung owner, makita mo rin aligaga din yung aso niya. Ay, kaya pala yung namin, yung si King, Oo, ganun yan. dalang amo niya nervyoso. Nervyoso yun eh. Yung energy mo kasi na-absorb nila. Kaya ganun siya, nagiging nervyoso Oo, din yung naging aso. nervyoso siya. Parang lagi nagugulat. Laki-laking aso niya ito, lagi nagugulat. Ay, yung amo niya. Ganon din. Alam mo ba kahapon? Hindi, yung isang araw. Parang sabi ko lang, Daddy, ang gusto kong sabihin kasi, yung cotton buds, Oo. hilig kasi niyang hindi itapon sa busurhan. So, nakalagay sa alanganing lugar. So, sabi ko lang, Daddy, parang pinapakita ko yung cotton buds at itapon dun sa basurhan. Alam mo ba, tumayo? Tapos yung mukha niya, grabe yung panic. Ano? Sabi ko, ano nangyari? Sabi ko, bakit? Tapos ako nataranta din ako kasi ano nangyari? Sinabi ko lang cotton buds. Parang sinabi ko lang, Daddy, kumano lang ako. Hindi ko alam kung yung tono ko. Tapos yun yung sabi niya, yung tono mo kasi. Oo, parang may problema. Na parang may problema. Siguro parang... Sa'yo may pagka-sarcastic ka eh. Daddy. Oo, kasi sarcastic ako na parang, ano ba? Cotton buds na naman, nandito na naman. Parang ganun. Pero yung taranta niya, as in to, kung nasan siya na komportable nakaupo, tumayo, pumunta sa akin, tapos sabi niya, bakit? Sabi ko, bakit din? Ano meron? Sabi ko, ano meron? Ganon. Sinervyoso nga. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi naman, pwede namang sabihin, cotton buds, di ba? Sabi ko lang, Daddy. Masama ba magsabi, Daddy? Ganyan. So, kaya parang feeling ko, yung aso namin, nervyoso din. Oo, na-absorb nila yan. Ayan. So, ba't tayo napunta doon sa usapan na yan? Hindi, yung mga na-absorb na mga kaibigan. So, yung mga kaibigan na nakaka-absorb. So, syempre, eliminate mo na yung mga taong alam mong
ayaw niya ng mga ganung Na usapin. mala cotton buds. Na mala cotton buds ang ayaw mo, hindi mo na siya. Oo. So, ganun din dun sa podcast Aha. or kung any form of entertainment or anything in life. 'Di ba? Start eliminating. Oo. Hindi naman kailangan lahat yan eh. Saka one at a time kasi lang halimbawa, marami kang naririnig na nagsasuggest, uy magandang mga series. Ayan, correct. So ngayon parang nalilito ko na ano Sinong bang una? unahin ko? Totoo. Kasi nga dahil sa FOMO na rin din, 'di ba? Possible din 'yan yung fear of missing out. Yes, Na, pag may nagkwentuhan na lang, hindi ko napakinggan yung podcast na to. So dapat ko siyang pakinggan. Hindi talaga. Alam niyo po, nandito na talaga dati, pwedeng ganun eh. Oo. Ay, di ba kaya nga may mga Noranians, Sharonians, Oo. di ba? Kasi nga, iilan lang sila eh. Mhm. 'Di ba na talagang ina-idolize natin na very fanatic tayo. Ngayon sobrang dami. Ayan, ang dami. Iba pa yung content creator, Oho. sa influencer, Mhm. sa social media personality. There are so many times, Jex, na makikita ko, biglang dadaan sa feed ko. Tapos sabi ko, bakit ang comments ito 2,988? Oo. Tapos pag tingin ko, sino to? Tapos pag, syempre, mako-curious ako, Aha. edi check ko yung profile. Ano siya? Nanay. Mhm. Let's say nanay na influencer na Aha. may milyon ng followers na hindi ko kilala. Hindi katulad dati na kung sino lang yung mga artista, sila Oo. lang ang kilala mo. Ngayon, Ayan. magugulat ka, may mga binabalita, sino to? Hindi ko to kilala. 'Di ba? At hindi naman ibig sabihin nun na hindi sila sikat. Mhm. Talagang sadyang masyado na rin talaga tayong madaming options Ayan. at maraming choices. Oo. So you just start eliminating. Ganun lang yun. Simple lang. Oo. Hindi ko type tong channel na to, hindi ako manonood niyan. Mhm. So hindi ko na, mas nalilito ako dito sa podcast na to, di wag na akong makinig dyan. Ganun. Mag-start ka mag-eliminate kasi hindi mo pwedeng lahatin. Correct. Hindi natin kaya pwedeng i-absorb yung lahat-lahat. Correct. At saka totoo yan ha, kapag ka masyado kang maraming naririnig na opinion, hindi mo na tuloy alam kung kanino ka maniniwala. Oo. Ganyan-ganyan yung kaya ito yung lagi kong advice sa mga bagong nanay, sa mga buntis. Kasi ako mismo na-experience ko siya na sobrang everyone will have an opinion on your pregnancy and on your being a parent. Oo. Lahat yan. Lalo na kung first time ka, ay dapat hindi naglalampin. Ayan. Ay dapat nagbibig kiss. Ay dapat meron kang lalagyan mo ng pula sa noo. Oo, diba? yung mga parang sinulid. Correct. Oo, maglagay ka ng sinulid, 'di ba? O dapat lawayan, ganyan. Oo. So kung lahat 'yan pakikinggan mo, ang ending dito, matataranta ka, hindi mo na tuloy alam. Ang ending dito, parang ikaw yung naiwan sa ere. Ayan. So you just pick out, kaya ito lagi ko tong advice piliin mo lang kung sino yung kung sino yung mga ano ba yung paniniwalaan kailangan? mo. Ano ba yung kailangan mo Correct. na makakatulong sa iyo? Tama. Halimbawa, sabi nila sa akin noon, hala, umiinom ka ng ganyan. Alam mo bang bawal uminom ng ganyan nung buntis ako? Uh-huh. So ang ginawa ko, tinanong ko yung doktor, Dok, totoo po bang bawal ako uminom ng ganito? Sabi niya, hindi naman siya bawal. Pero pwede ka siguro isa lang sa isang araw. Kung kaya mo nga, isa sa 2 araw, ganun. Pero hindi siya bawal. Oho. Di ko nakinig ako dun sa isa. Hindi ko na na-enjoy kung ano man yung gusto kong inumin. Oh. So, I realized na makikinig lang ako dun sa mga taong paniniwala. Everyone's kasi have their own opinion kasi they have their own experiences. Saka iba-iba yung POV. Correct. O yung perspective ng bawat di ba isa. nga? Kaya nga, maski mga doktor, nurses. Iba din yung iba-iba, nila. may mga iba-ibang atake yan eh. Sa mga abogado na lang, iba-iba yung pag-interpret nila sa batas. True. Sa halimbawa, for example, di ba, nagkasakit ako. Pag nagtanong ako sa mga kaibigan natin sa ibang bansa, ang sasabihin niya, bakit ganyan sa Pilipinas? Kasi iba din yung mga gamit natin yan. dito. Tama. Iba din yung technology natin dito. Mas advanced naman talaga. So, kanya-kanya. Kung makikinig ka sa lahat, naku po! Matataranta ka talaga. Ayan. So, piliin mo lang. So, kalmahan mo lang, take it slow. Correct. Yan. Slowly Isa-isa lang. lang, one at a time. Saka yung podcast naman, anytime pwede balikan yan. True. So, hindi mo naman kailangan mataranta ng Oo. dahil dyan. Ayan. Uy, si Kuya George Tomas, isang Grab driver, Hello! nakatutok sa atin, Kuya George. Maraming salamat, George. Sakay mo ang boss namin. Ay, naku, matindi. Na nagtitip. Matindi mag-tip yan. Huling tinipan niya. Ako, 8.50. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!